Okay. Okay, magandang gabi po sa bawat isa sa atin at salamat sa Panginoon dahil officially ngayong araw na ito ay pangatlong taon na po ng gawain dito sa Bella Vista. Alibhasay tayo po ay humaharap sa isang malaking gawain sa Saturday doon po sa Cavite City sa ating Cavite Reformation Conference. So lahat po ng ating isipan ay napunta po doon. At for the update of everybody, ang ating target po ay 150 delegates. Ngunit ang ipinagkaloob ng ating Panginoon sa atin ay 166. And meron na pong announcement na medyo i-close na natin or close na nga yung registration dahil hindi na rin po magkasya sa lugar at saka sa parking. So God has answered our prayers. Meron pa pong humabol kanina at sabi ko ay makipag-coordinate sa registration committee. Kaya sa darating na Sabado, tayo po ay madaling araw mula dito papuntang Cavite City kasi mag-start po alas 8. So we have to leave here madaling araw para po hindi tayo matraffic at makapag-start on time. At magdala po tayo ng 20 chairs na extra. So sana ay Friday siguro ay makuha yung 20 chairs mula doon sa church at ikarga po sa cab para po meron po tayong extra na maupuan kasi limited po ang number of chairs doon po sa Cavite City. Anyway, please turn with me to Acts chapter 2 verse 41 hanggang sa 47. Acts chapter 2 verse 41 hanggang sa 47. At ito po ang sabi ng salita ng Panginoon. Kaya't ang mga tumanggap ng kaniyang salita ay binautismuhan at nadagdag ng araw na iyon ang may 3,000 kaluluwa. Nanatili silang matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsasama-sama, sa pagpuputol-putol ng tinapay at sa pananalangin. Dumating ang takot sa bawat tao at maraming kababalaghan at tanda ang nangyari sa pamamagitan ng mga apostol. At ang lahat ng mga mananampalataya ay magkakasama at ang kani-kanilang ari-arian ay para sa lahat. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at mga kayamanan at ipinamahagi sa lahat ayon sa pangangailangan ng bawat isa. At araw-araw habang sila'y magkakasama sa templo, sila'y nagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay at nagsasalo-salo na may galak at tapat na puso, na nagpupuri sa Diyos at nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao at idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. May the Lord bless the proclamation of His Word at this moment. Nasa pang-anim na po tayo na distinctives ng ating iglesia na ating nire-review po sa ating series dito sa Bella Vista every Wednesday. And so far, ang 5 distinctive na ating naaral ay una, Christ-centered. Pangalawa, sound doctrine. Pangatlo, biblical worship. Pang-apat, expository preaching. At panglima ay personal holiness. At gaya ng sinabi po natin last Wednesday, mga kapatid, mga kaibigan, ang 3 final distinctives ng ating iglesia ay ang merong papel nito ay ang individual member. Ang meron pong malaking papel. Ang personal holiness, bawat miyembro ng iglesia ay mag-exhibit ng personal holiness. Ang loving community, dapat ay ang ating komunidad bilang mga tao ng Diyos, bilang bayan ng Diyos ay punong-puno ng pag-ibig sa isa't isa. At pangatlo ay ang commitment to evangelism. Ang lahat ng kasapi ng kaharian ng Diyos ay dapat kumitado na i-proclaim at ibahagi ang magandang balita na ating pinaninindigan para sa ating kaligtasan. In other words, samantalang sila po ay distinctives ng ating iglesia, sila po ay pinapatibay at pinapalakas ng mga individuals na kabahagi ng local assembly. At sa ating pag-aaral sa personal holiness, nakita natin na mahalaga ito. Hindi natin maaring i-dismiss ang kahalagahan ng personal holiness sapagkat niligtas tayo ng Diyos tungo sa kabanalan. Hindi po natin makonsider ang ating sarili na Christian kung ang ating puso ay walang regard sa kabanalan.
the worldly man ay wala pong confidence kung siya po ay nasa Panginoon at merong eternal life, kung ang kaniyang buhay ay wala talagang marka ng kabanalan. Ang sabi po ng Romans chapter 8 verse 5 and 6, please turn there. Sabi dito, sapagkat ang mga ayon sa laman ay nagtutuon ng kanilang isipan sa mga bagay ng laman. Subalit, ang mga ayon sa Espiritu ay sa mga bagay ng Espiritu. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, subalit ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. So, ano ba talaga ang puso natin tungo kay Kristo? Tayo ba ay passionate sa ating Panginoong Hesukristo? Ang ating Panginoon ba ang sentro ng ating buhay? Ang pagluwalhati ba sa ating Panginoon ang highest priority po natin? Sincero ba talaga tayong nagnanais ng ating buhay ay maging banal? Sincero ba natin na dinadirect ang ating family tungo sa kabanalan? Ano ba ang ating prioridad? May hangarin ba tayo na i-reflect ang ating Panginoong Hesukristo sa ating buhay? Now, sa gabing ito, i-examine po natin ang pang-anim na distinctive, ang loving community. Sa 7 distinctives ng ating iglesia, I think itong loving community, ang fellowship, ang pinaka-least understood. Kaya kailangan po nating aralin ito ngayong gabi. So meron pong dalawang bahagi ang ating pag-aaral. Una, unawain natin kung anong ibig sabihin ng community. At pangalawa, unawain din po natin ang patungkol sa loving community. What is that in Tagalog? Mapagmahal na community. Tayo po muna ay manalangin. Hilingin po natin ang tulong ng ating Panginoon. Salamat o Diyos sa biyaya ninyo sa inyong salita. Salamat sa 3 taon ng fellowship dito sa Bella Vista. At naniniwala po kami na itong fellowship na ito ay hindi po naitatag by accident. Ito po ay nasa kalooban po ninyo. At naway lumago ang gawain dito sa Bella Vista, o aming Panginoon. Tulungan niyo po ang lahat ng involved dito, mga kapatiran. At naway patuloy na kumilos kayo sa inyong iglesia at gamitin ninyo ito sa pag-spread ng biblical reformation kahit sa ibang mga gawain. Ito po ang aming samot na langin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, unang-una, sa ating consideration po sa paksa ng loving community or mapagmahal na komunidad, unang-una, ano bang ibig sabihin ng community? Anong ibig sabihin ng lipunan or community or komunidad? Ayon pa sa dictionary, mga kapatid, ang ibig sabihin ng community is a social group of any size. So, a social group of any size, whether 10 or 5, as long as more than 1, community na po yan. A social group of any size na ang mga miyembro ay nakatira sa isang specific locality. Kaya nga ang ating neighborhood ay dinidescribe din natin sa salitang komunidad because we live in one locality or one city or one province. This is what we call our local community. Pero isa pang definition ng community ay hindi geographical. Ang pangalawang definition ng community is a social, religious, occupational, di ba? Samahan ng mga tricycle driver. Di ba? Occupational, SWA. Alam niyo ang SWA? Si Nanay Lilia, miyembro ng SWA. At saka si Nanay Rose, miyembro ng SWA. Samahan ng mga walang asawa. So, SWA. A social, si Ate Jo, kumbaga, nasa gitna ba? nasa gitna eh. Circumstantial na miyembro ng SWA. Guest member ng SWA. Samahan ng mga walang asawa. Okay, a social, religious, occupational, or other group sharing common characteristics or interests and perceived or perceiving itself as distinct in some respect from the larger society within which it exists. So ito po ay isang samahan, isang organisasyon na distinct sa ibang mga naninirahan sa isang lipunan. So this is the way na ginagamit po natin ang community sa ating pag-aaral sa pang-anim na distinctive ng ating iglesia. We are described as a religious community.
ang ating value po ay sundin at magpasakop sa ating Panginoong Hesukristo. But we are being more specific. Tayo po ay nagsasalita patungkol sa isang komunidad ng lokal na iglesia. We are a very specific community. Kay lokal na iglesia, I'm talking about Herald of Grace, Covenant Bible Church of Cavite. At kung pag-uusapan po natin ang loving community, mga kapatid, hindi po natin pinag-uusapan ang ating neighborhood, mga kapitbahay. Hindi natin pinag-uusapan ang ating mga fellowships and picnics. Hindi po. We are talking about this body, katawan po ng ating Panginoong Hesukristo, ang ating particular local na iglesia. So, kailangang i-distinguish natin ang pagkakaiba sa isang komunidad at saka sa isang club. Di ba? Community or club. Ang club po ay isang lugar kung saan pinipili lang ng mga tao kung sino ang kanilang makakasalamuha. Club yun. Pinipili lang ng mga tao kung sino ang kanilang makakasalamuha. Ang community ay isang lugar kung saan ang person you may least want to associate with may also live. Ang community ay isang lugar na kahit yung mga tao ay ayaw mo, maaring kasama sila sa isang lugar na yan. Yun ang community. Katulad ng neighborhood. Di ba may kapitbahay na sobrang maingay, may kapitbahay na palaaway, chismoso, kahit ayaw mo sa kanya, wala ka nang magagawa. They are part of the community. Ang club kasi ay nagkakasundo tayong lahat. Di ba? Mathematics club. Kaya ka nga nag-join sa club na yan dahil ang interest mo ay mathematics or singing club or glee club or voice club. Di ba? So, you join that club because it is your choice to do so. But when it comes to community, you don't have a choice. Kahit yung mga tao na hindi mo gusto ay kasama ng isang komunidad na yan. Meron kayong kapitbahay na medyo hindi maganda yung timpla. Meron no. Pero member pa rin siya ng community whether you like it or not. Ganon din po sa church. Ganon din po sa church. Maaaring may kasamahan tayo sa iglesia na tinatawag na EGR or Extra Grace Required. Ang kanyang ugali ay medyo magaspang pero kapatid siya natin sa Panginoon. Kailangan niyang lumago sa marami pang aspeto sa kanyang pakikitungo sa kapwa na hindi natin maaring iwasan siya dahil kasama natin siya sa community, kasama natin siya sa iglesia. Ayon pa kay Richard Phillips, a true church will exhibit an attitude of love that is based on Christ's sacrificial love for us, not on the attractiveness of others. So, ang tunay na iglesia daw ay magpapamalas ng pag-ibig at ang batayan ng attitude na yan ay ang pag-ibig ng Panginoon sa atin unconditionally, unconditional love at yung ginawa ni Kristo para sa atin. Hindi po nakabatay ang ating pag-ibig sa loob ng iglesia sa attractiveness ng ating mga kasamahan. For there may be some fellows in the church that are less attractive to us, but we need to love them nevertheless, dahil sila po ay iniibig ng ating Panginoon unconditionally at binili din ng kaniyang banal na dugo. Nakuha po natin? So, i-examine po natin ang ating teksto ngayong gabi. Ang Acts chapter 2, verse 41 hanggang sa 47. Yung binasa po natin kanina. Itong teksto na ito ay nagsasalita tungkol sa isang lokal na iglesia. A particular community of faith doon po sa Jerusalem. At meron pong distinction between the local church and the universal church. Ano bang ibig sabihin ng universal church? It is composed of all true believers in the Lord Jesus Christ sa buong mundo. Pero ang local church ay nakikita natin. Mata sa mata, mukha sa mukha. Nakakasama po natin yun yung local church. Ang universal church, alam natin na meron tayong mga kapatiran sa Amerika, sa Europe, sa Africa, kahit hindi pa natin sila nakakasalamuha, as long as they are members of the body of Christ, as long as they are true believers in the Lord Jesus Christ. Ang universal church ay naglalarawan sa kabuuang katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang universal church ay tumutukoy sa full number of God's elect.
mga tao ng Diyos all over the world na recipient ng kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Now, bagamat bilang Christians, we are closely related to the body of Christ, meron pa ring nagdi-divide sa atin kahit pa miyembro tayo ng Universal Church of Christ. May mga divisions over baptism. Kasi meron pong mga grupo, tunay na Christian, na mananampalataya sila, pero iba ang pananaw nila sa baptism. They are our brothers and sisters in the Lord, but we just cannot unite with them in one local church because of baptism, communion, election, eschatology, and church government. And this is why iba-iba po ang confessions of faith na ating na-encounter. Meron po tayong Savoy Declaration, meron tayong Westminster Confession of Faith, meron din tayong 1689 London Baptist Confession of Faith. At minsan, or madalas, itong mga divisions na ito ay napaka-seryoso and big deal, non-negotiable, na nagpi-prevent sa atin to stay together in one local community. For example, ang mga Baptists and Presbyterians ay mga kapatid natin, ha? They share the unity in Christ. Mga kapatid natin sila sa pananampalataya, but we can't do a church together with Baptists and Presbyterians. Bakit? Iba talaga ang pananaw sa communion at saka sa baptism. Kasi sa baptism ng Presbyterian ay binabaptize yung mga infants. Samantalang ang baptism ng mga Baptist ay adult baptism lang based on confession of faith. At ang communion ng ibang church ay open communion. Kahit sino pwedeng mag-partake ng communion. Pero ang communion ng ibang local church ay closed communion. Yung mga tupa lamang ang maaaring mag-partake. At dahil nais nating makapanigurado, ay church members lang ang inaalaw natin na mag-partake. Kapag tayo ay nagtitipon for communion, kung meron mang gustong mag-partake from other church, ay kailangan magpaalam sa pastor at interviewin siya kung ang kaniyang confession of faith ay pasado ba yung kaniyang saving grace. So, Universal Church yun, kinikilala natin na sila po ay kapatiran natin sa iglesia, kapatiran natin sa pananampalataya, but we just can't do church together because of these differences. Now, ang local church, mga kapatid, visible representation ang local church ng Universal Church. In that, it is also comprised of God's elect, God's true people, na binago ng Panginoon ang kanilang puso. Sila din po ay united to Christ. Ang local church ay isang katawan ng mga mananampalataya na nakikipagtipan together upang maging isang iglesia. Pero bawat kasapi ng local church ay unique. At bawat local church ay unique. For example, kung bibisita kayo sa kapatiran nating iglesia sa Silang, kila Pastor Joey Sarmiento, kapatid natin sila sa pananampalataya, pareho ang ating kinabibilangan, pero iba po ang kultura. Iba ang kultura. Iba-ibang kultura eh. Sa moonwalk din po, iba ang kultura. Pag kayo ay bumisita sa Cebu, kila Pastor Nene Martinez, iba din ang kultura. Mga English-speaking yung mga tao doon. So, iba ang kultura. Iba. Dito sa Herald of Grace, iba din ang ating kultura. We are a distinct community of faith that shares many of the same commitments, theological convictions, and unity of purpose. So, makikita natin ang katotohanan na ito sa verse 41. Please turn to verse 41. Kaya, ang mga tumanggap ng kaniyang salita ay binautismuhan at nadagdag ng araw na iyon ang may 3,000 kaluluwa. So, 3,000 kaluluwa ang nakipagtipan together to become part of a local church. This is actually a mega church by modern standard. 3,000 souls. Mega church na ito. So verse 41, all of them. Ano ang common denominator ng lahat ng kabilang sa 3,000? So kung merong 3,000, merong hindi napasama sa 3,000. Nakuha natin, paano nila nalaman ang 3,000? Binautismo. Oo. Nagbilang. There could be no mistake about it.
Kasi sa dinami-dami ng nandun sa Jerusalem at that time, higit pa sa 3,000, malamang 100,000 siguro. Remember, that was the day of the Pentecost. So, how did they come up with the 3,000? Meron pong standard test of their unity and covenanting together as part of the local church, as part of the 3,000. Ano yon? All of them had received the word, di ba? Tinanggap nila ang salita. So meron talagang interview yan. Merong interview on that day. And iniisip ko, natapos nilang interviewin yung 3,000 on that day. Well, 120 naman sila. Di ba? They were 120. So 3,000 divided by 120. Tig-ilan sila na in-interview? 30. Ha? Kulang-kulang 30 yata. Kulang-kulang 30? Mabilis lang pala. Mabilis lang pala. Kasi on that day, na-distinguish talaga nila ang 3,000 eh. Mabilis lang pala. And there were 12 apostles. Mabilis lang. Kita natin yan. So, una, they received the word. And pangalawa, they were all baptized. Now, ang baptism dati, big deal. Kasi it was an era when those who will be baptized publicly will really be persecuted. And baptism could cost you your life. You will be ostracized by your family members. You will be outcast. So, when you submit yourself for water baptism at that time, ay talagang isang mabigat na indikasyon yun na siya ay tunay na mananampalataya. Sa ating kapanahunan ngayon, nais nating makakapanigurado. Okay? And the local church maintains regenerate membership. Yung tunay na Christian na merong bagong puso. Kaya sa passage po natin ngayon, habang ang mga believers na tumanggap sa ating Panginoon by faith, they were united to Christ. Sila po ang bumuo ng katawan ni Kristo. And since they were all united to Christ, dahil sila ay united to Christ, united din sila to each other. Diba? If we are in Christ, we are also united to each other. Hindi pwedeng pareho tayong united to Christ, tapos wala tayong pakialaman sa isa't isa. That's wrong. That's wrong. They were a unique community of faith. As Christians, they shared a distinct unity. Please turn to Ephesians chapter 4, verse 2 hanggang sa 6. Ephesians chapter 4, verse 2 hanggang sa 6. Bagay ang message na ito sa ating third year fellowship anniversary. Ephesians chapter 4, verse 2 hanggang sa verse 6. Ang sabi dito, na may lubos na kapakumbabaan at kaamuan, may pagtitiyaga na magparaya sa isa't isa sa pag-ibig, na nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa buklod ng kapayapaan. May isang katawan at isang Espiritu kung paanong tinawag kayo sa isang pag-asa ng pagkatawag sa inyo, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo, isang Diyos at Ama ng lahat na siyang nasa ibabaw ng lahat at sumasa lahat at nasa lahat. So, ano ang description ni Luke? Kasi si Luke ang sumulat ng Acts. Ano ang description ni Luke sa kanilang fellowship? Luke describes it in terms of koinonia. Diba yung Greek word na koinonia? Ibig sabihin ng koinonia, there was really a closeness and a bond. They were united together. Verse 42, Acts 2:42 sa ating teksto. Koinonia. Nanatili silang matibay sa turo ng mga apostol sa pagsasama-sama, koinonia, sa pagpuputol-putol ng tinapay at sa pananalangin. Verse 44, at ang lahat ng mga mananampalataya ay magkakasama, koinonia, at ang kanilang ari-arian ay para sa lahat. So, this is koinonia. And nagkakasama lang sila together at ang kanilang topic ay kung ano-ano na lang. Di ba tinalakay natin ito last Sunday? Nagkakasama sila together at ang kanilang topic ay kung ano-ano na lang. Palabas sa sine, negosyo, yun ang kanilang topic. Hindi po. When they spent time together, they talked about God and the wonderful things about God. They encouraged one another. They talked about real life situation at nilapatan po ng salita ng Diyos. At siguro in one of those
in one of those fellowships, ay napag-usapan nila yung problema. Ano ba ang problema nila? Di ba, persecuted ang marami sa kanila, walang kabuhayan, natanggalan ng kabuhayan. So in one of those fellowships, napag-usapan nila yung problema na kailangang matulungan ang mga nangangailangan. So ito ang dahilan kung bakit sinasabi dito, at ang lahat ng mga mananampalataya ay magkakasama at ang kanilang ari-arian ay para sa lahat. Kasi nga marami pong nawala ng trabaho. Marami po talaga ang persecuted. So, they were united in doctrine. Nagsasama-sama sila, merong pagpuputol-putol ng tinapay, merong pananalangin. The truths are unique to the Christian faith. Nanatili silang matibay sa turo ng mga apostol. And also, they shared a particular bond of love and commitment to one another. They shared with those who had need. Verse 45 once again, ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at mga kayamanan at ipinamahagi sa lahat ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Hindi po ito communism, ha? Hindi ito communism. Dito lang ito nakarecord. Hindi na po nakarecord all throughout the New Testament na imposed, na ipagbili ng lahat ang ari-arian at equally distributed sa lahat kasi ginagamit ito ng mga communist bilang support sa communism. Kung sabi pa nga dito, ayon sa pangangailangan ng bawat isa. So kung wala namang matinding pangangailangan, hindi siya bahaginan. Siya pa nga ang magbabahagi. So this is not communism. And they enjoy being together. They took every opportunity to assemble together to worship, to pray, and to enjoy fellowship with one another. Kaya ang gawain dito sa Bella Vista, every Wednesday, hindi po ito waste of time. Na kahit wala pa masyado from this community ang nakaka-join sa atin, sa ating pagtitipon ng Wednesday and Sunday, and hindi pa masyadong niloob ng Panginoon, ipinagkaloob ng Panginoon ang from this community itself, pero ang ating fellowship with one another na kapatiran ng Herald of Grace sa Dasmariñas, hindi yan a waste of time. In-encourage pa nga natin ang ibang mga kasamahan sa church na pumunta dito at least tuwing Wednesday. So, that was the fellowship of the New Testament. They enjoyed fellowshipping with one another. Acts chapter 2, verse 46 and 47. Acts chapter 2, verse 46 and 47. At araw-araw, habang sila'y magkakasama sa templo, sila'y nagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay at nagsasalo-salo na may galak at tapat na puso na nagpupuri sa Diyos at nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao. So, hindi lang pala ito basta-bastang banding, jamming. Ito po ay fellowship na ang focus po ay ang salita ng Diyos at ang pagbibigay kaluwalhatian sa ating Panginoon. And they enjoy the blessings of God upon their church. Pangalawang bahagi ng verse 47. Ano ang blessing na in-enjoy nila? At idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. That's a blessing. At yun po ang ating hinihingi mula sa Diyos. At alam po natin mga kapatid, kung konsultahin po natin ang ibang passages ng banal na kasulatan, bawat mananampalataya ay meron pong katungkulan na ibahagi ang kaniyang buhay, ang kaniyang sarili sa lokal na iglesia. Hebrews chapter 10 verse 24 and 25. Hebrews chapter 10 verse 24 and 25. Ang sabi dito, at ating isaalang-alang kung papaano gigisingin ang isa't isa sa pag-ibig at sa mabubuting gawa. Na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon gaya ng ugali ng iba. Nakakalimot noon, meron pala din dati na nagpapabaya sa pagtitipon din. So, huwag nating pabayaan daw. Kundi palakasin ang loob ng isa't isa, lalong-lalo na kapag inyong nakikita na papalapit na ang araw. And most of the problems na meron ang isang local church at most of the divisions, kadalasan sa mga divisions na nakakapag punit ng isang iglesia, ang unity ay kulang sa kaalaman at pangunawa patungkol sa local church. Hindi talaga naunawaan ang local church.
Most people, ang kanilang pagtingin sa church ay parabang grocery, shopping store, 7-Eleven, Uncle John, Alphamart. Yun ang pagtingin nila sa church. Na kung meron silang pangangailangan, pumunta sila sa church and they go to church to pick their own needs, something they attend, something that has little significance in their lives. Mababaw ang kanilang pagtingin sa church. Kaunti lamang sa ating kapanahunan ngayon ang nakakaunawa patungkol sa fellowship ng lokal na iglesia na absolutely essential sa Christian life. Hindi talaga pwedeng lumayo ka sa church. Lahat po ng mananampalataya na lumayo sa church, kung makita mo sila 1 year after, parang hindi na rin sila believer. Although alam natin na mayroong seed of the gospel, but by virtue of their far from the local church at walang reform na gawain, after 1 year, talagang merong considerable na pagbabago yung kanilang aura ng kanilang pananaw sa buhay. The reality is that being a part of a local church, kung tayo ay kabahagi sa isang lokal na iglesia, means being engrafted into a body where we become one with each other. We become one with each other. We become a community. Kaya nga, ang pagkakaisa ay isang kaloob mula sa Diyos na hindi natin dapat maliitin at hindi natin dapat pabayaan. Heinrich Bonhoeffer, sabi po niya, "It is easily forgotten that the fellowship of Christian brethren is a gift of grace. A gift of the kingdom of God, that any day may be taken from us. That the time that still separates us from utter loneliness may be brief indeed. Therefore, let him who until now has had the privilege of living a common life with the other Christians praise God's grace from the bottom of his heart. Let him thank God on the knees and declare, it is grace, nothing but grace, that we are allowed to live in community with Christian brethren." So maaaring ito ay gift na tatanggalin ng Panginoon sa atin. At meron nang tinanggal. Like Sister Fanny, for instance. Diba, we enjoy a short fellowship with her. 1 year to be exact. And then, she was gone. The Lord took her away. Not away, but the Lord took her home. Diba? Kaya, isipin po natin na maaaring temporary lang naman talaga. Merong hangganan itong bagay na ito na ating i-enjoy. Kaya, kaloob po ito ng biyaya ng Diyos. At habang ipinagkaloob ito ng Panginoon sa atin, luwalhatiin natin ang Panginoon sa pamamagitan nito. And I tell you, my dear friends, lalong-lalo na ang mga wala pa kay Kristo, walang tunay na fellowship and brotherhood and love sa mga tropa, mga barkada, wala. Kahit kainuman mo pa yan, magsasaksakan kayo one of these days. Kung hindi kayo mag-ingat sa drinking session ninyo. Wala talaga, wala. Only in the church, ang tunay na pag-ibig at tunay na pagmamahal ay mayroon. At meron talaga tayong kilala na mas natutuwa siya at nagagalak siya to spend her time with the brethren kaysa sa kanyang mga biological siblings. Kasi sa biological siblings, toxic. Pero with the brethren, doon po niya nahanap ang tunay na pagmamahal. Tunay na pag-ibig ng Panginoon. At yun po ang ating isaalang-alang every time we gather together in one community. Now, sa next Wednesday, Lord be willing, ay pag-aralan po natin ang loving community. Expound natin. Loving community. What's the difference between community and club? Ang club, you can choose. You can choose kung sino yung sasamahan mong grupo. Ang community ay maaaring merong kasama na hindi tayo masyadong attracted sa kanya, pero kasama pa rin natin sa iglesia and we have to love him or her. So that's the difference between a community and a club. And being a local church community, we are called to love one another no matter what. So sana po ay palaguin ng Panginoon ang gawain dito sa Bella Vista, and hilingin po natin na manatili tayong matapat sa salita ng Diyos. And one of these days, who knows, kung talagang ipagkaloob ng Panginoon sa atin ang mga dagdag na kaluluwa na idadagdag niya sa ating pagtitipon and eventually magiging kabahagi
ng local church na pinapangarap nating maitatag dito sa Bella Vista. Tayo po ay manalangin. O aming Panginoon, kami po ay nagpapasalamat at pumupuri sa inyo sa 3 taon na katapatan ninyo sa gawain dito sa Bella Vista. At nawa po ay patuloy na tugunan ninyo ang praktikal na pangangailangan nito, maging ang adhikain nito na makapamahagi ng Ebanghelyo sa maraming kaluluwa at makita, O Diyos, ang kaligtasan ng mga makasalanan na nabahaginan ng Ebanghelyo at sila ay nagsisi at nanampalataya kay Kristo. Bigyan ninyo kami ng wisdom and discernment patungkol sa gawain dito. At salamat sa 3 taon, O Diyos. Salamat din sa fellowship ngayong gabi. In Jesus' name we pray. Amen. Tayo po ay magsitayo.